Welcome back mga isko, mga iska. Nandito po tayo ngayon sa Perfect Harmony Music Center dito po sa Pambuhan, Northern Samar. Ang kauna-unahang music center po dito sa Pambuhan, Northern Samar na pagmamayari po ni Attorney Juvin Balangkit. Ayan, nandito po tayo, naimbitahan po tayo. Ayan guys, oh, may kainan. Pwede kayang manakgas. Ayan guys, bago tayo manginain. Manginain talaga. Ayan, inilibot muna tayo na attorney sa kanilang music studio. At tara guys, ang ganda po ng gusali. Concrete po siya pero nilagyan po siya ng dekorasyon na sadya po na lalong nagpatingkad sa sa kanilang gusali dito. Ang ganda. Ayan oh. Wow, naka-soundproof yung kanilang music studio at ayan, kompletong-kompleto po ng mga gamit. Wow, grabe. Yayamanin. O may lead. Nakaset up na study. Happy niya kung mag-rent siya. Tapos may base. Dead aircon yung sarihan. Dili siya aircon kay... Pero yun siya. Bubutangan aircon. Mayabang ito ng aircon. Mabay sa'yo kayo nakasama. Oo, nakasama. So sa ating mga kababayang waray nun, ayan, pwede na po kayo ditong pumunta, mag-aral tumugtog, kumanta, gumamit ng mga musical instruments. Grabe, ang ganda po, kompleto po sila dito at nagtitinda din po sila ng mga musical instruments. Pinaparintahan din po nila yung kanilang music studio po sa lahat po ng mga nagnanais po mag-practice, mga band rehearsals. At syempre po yung buong venue po, nagpaparinta po sila dito sa mga small events, birthday, at kung ano-ano pang mga okasyon. Ayan, kompleto sarikados na po. Grabe, punta na po kayo dito. Pwede po kayong magsadya po dito sa Pambuhan, Northern Samar. At hanapin nyo lamang po sa Attorney Juvin Balangkit o ang kanyang Perfect Harmony Music Center. At sa mga magulang na may mga anak na mahilig sa musika, ayan, abangan po ninyo magtatayo po sa attorney dito ng music school para po sa inyong mga anak. At syempre kahit po mga gusaw, pwede kayo dito. Ayan, ang ganda dito, grabe mga isko, mga iska. Sana naman attorney, kahit yung ring light lang. Bakpan ini, kompleto ini. Wow! Ganun, naka-complete ito. Naka-ako. Oo. Abay, Yan. Tapos may CR din eh. ito. Oo. Ay, komportable ko dyan ang mga singer niyo. Yes. Ayan, may CR yung kanilang music studio. Silipin nga natin. Ayan, no? Kahit hindi ka himarigo, magiging himarigo ka dito. Ang ganda ng CR. Ayan, no? May shower pa. Bangko nga mga kabugtuhan, pangamuyo kita kan Kristo, nga nagtuyo nga matao nila sa Birhen Maria, nga lumungon sa aton pinaagi sa niya pagpakatawo. Bendisyon na nun kaniya, ini nga balay ug sugadman and perfect harmony nga magiging sentro sa musika dinhi sa Pambuhan. Kinakabahan ako sa mga kasamahan ko dito. Baka magduklas. Huwag, father. Huwag kami. Hala, ayan na. Ano? Nasaktan ka ba sa topsy? Pangaon na! Practice pala ni kay Mayon totoo. Sa patrona ng totoo nga laban. Ayan, pagkain. Ito ang atol mo. Sige. Damihan mo, nakabidyo ka. Baka manganib ang buhay mo. Siyempre, lagyan mo ng pagkain ng kanin. Huwag mong damihan. Paano pa ako babawag niyan kapag puno na kaagad? Ayan, grabe. Ang sarap ng mga ulam nila dito. Ayan, hi. Kamag-anak ata kita. Sige, dagdagan mo. Lagyan mo ng sauce. Ayan. Talaga, nilagay ng sauce para mas sumarap. Hello, ate. Ayan, pinsan kita. Dito sa kainan. Ayan yung mga kasamaan ko. Ayan. Mga magputos ang mga yan. Sige. Ayan. Sige, ate. Ayan, oh. Yung chop suey talaga yung pinasiguro ko. Ayan, oh, may mga dessert dito. Ang
Grabe, medyo naaalo lang talaga ako eh. Kung hindi lang ako ngayon aaluhin, nako, baka manakgas ako. Wag, marami pang tao. Ayan, syempre, salad na lang. Syempre, nagpasampol po yung mga musikerong nanditong dumalo. Ayan, tugtugan na ah. So ayan guys, thank you so much po. Nandito po tayo sa Perfect Harmony dito po sa Pambuhan, Northern Samar, at kasama po natin ngayon ang may-ari po, the one and only, ang isa sa pride ng Pambuhan, Northern Samar, Attorney Jovin Balangkit. Sir, imbitahin mo po yung ating mga kababayang Nortehanon na puntahan po sa Giant po ang inyong music studio dito po sa Pambuhan. Yes, oo. Mga kasi musikero diyan sa Northern Samar. Open na ang ating band rehearsal at saka recording studio. So open na to, pwede na kayo pumunta dito at a reasonable price. Medyo meron ng soundproofing, medyo makaganda yung ating studio. Pwede rin kayong bumili dito kung ano yung kailangan yung pang banda, no? Meron tayong mga drum set, amplifier, lahat ng mga accessories pwede nyo bilhin. Pwede nyo rin mag-rent ng amplifier o kahit gitara, lahat nandito yun sa atin. Then kung meron mga ibang venue, mga simple events, wedding, debut, pwede kayong mag-gamitin itong Perfect Harmony Music Center na venue ng inyong Address, attorney, address. Ang address ito is Katangkas Corner, Solana Street, Poblacion, Barangay 6, Pambuhan, Northern Samar. So Pambuhan ito yung only studio dito yata sa 2nd District na ganito. Or in fact, in the entire Northern Samar, ito yung ganitong klaseng studio na ginag-iisa. So in-invite ko lahat ng mga band, mga Nortehana, na mga band na may mga banda o kaya yung mga nagsisimula pa lang. Pwede kayo mag-practice dito sa ating Perfect Harmony Music Center. So ayan guys, punta na po kayo dito. Upo ay nakapagruado. Thank you so much, attorney, sa pag-invite. Maestro Waray sa pag-feature sa PHMC, no? Perfect Harmony Music Center. Sa imo Thank you din po sa pag-gift. Okay, salamat.